Alphabet TV. Enjoy watching. Kasi nagbangal pata. Ah. Ang pata ko ano? 230 da. Pagkastik daw pa. Yan lang po, sa'yo mo. Sa'yo mo man po, saruman po. Sarap lang yung Yan, harus yan. Warning. Okay man yung papapis. Iyo. Anong luto ba yung magkano dyan? Ha? Anong maray na luto? Ha? Pwede yung asal. Yung adobo. Itong pata, pwede itong patatim. Kompleto kami na yan. Makikarming mo rin mga atin. Patatim. may patak pa dyan sa loob na sa dito. Wala na. Sisarad ka na ng patak. Ayan yung pata. Inisat ko sa emper. Huwag mo rin bro. Go 40. Kuya, baka 55. 65 lang. Ano binakal mo? Kasim? Go 65 si pata. Si pata 600. 865. 64. Ay, di ba do? 64. Ay, ano siya sabi niya? May discount. Hindi ba nabot sa ano kayo ba? 864. Ito lang sir. 190. May sarit-sarit ka lang po. Ari. Wala mo po ito si pata. Tapos ito lang po sir. Ito 64. 260 na lang tayo.
Saka 600. 800. 64. 60 na lang. So, 860. Sa something, patuloyin, 140. Oh, ini, para isang Sa'yo mo. Binigyan mo na ako. Naimpis ang taba niya. Naimpis ang taba. Ano po sa'yo mo? Yun na po ta, ako nainot. Ako nainot, ako ma-video pa kaya ako. Ano po sa'yo? 260 po. Pero po. 300. Piling man. Yun na. Okay na. Okay na po. Okay. Thank you very much. Napula daw may nagpasigno eh. Nakulon kay Louis Boy. Takol man kaya sinda, tapos puro barako pa ang mga aki. Ito doon ka daw. Yo, doon sa may putol na kaya din yung bagong katay kaya, bagong buno. Kalalatag lang. Iya man doon. Dahil taara mo, duman kong akong baba. Yan doon, pati yung Yo. gusto doon. May vlogger kitang kay Bana. Vlogger. Dito kami oh. Umila ng ano. Pistahan na yan. Basta ano. Let's go. Ara kayo pa sa Indo, ara ninang. Rayo pa. Pamplo na to. Rayo pa ng Libmanan. Maagi pa kitang sentrong Libmanan. Yung mas ano duman ta bagong buno. Kalalaag lang oh. Ang karne. Lapas man ko. 270 dong sa inutan. Bigagihan. Yeah. Ikaw pa dyan? Pinutan? Eh ano? Pangit na. Nag-iiritom ng karne. Ito tingin nga bakaltata. Sariwa pagkakabuno ng Makikarning paray. Magsira, pero mamundok sila. Ang panira yung sira. Makikarning po sila na nakapapag. thank you. 260 man. Pinakala namin magkarani dito, dami. Pinakala namin nag-water dyan. Iba pa din eh. Mga paligid yun. Oh, madam. Tapos na, baka dahil nagkatay. Yung pa kadapot para Tapos, kubisido ako duman sa Binakalanta. Manipis ang taba, bagong katay. Ang dugo, malumoy pa dahil pa nagtagas. Pula ako ni kasi nito. Kariyo sa naman 260. Sabi nga ni Tukayo, duman sa inutan nga kita, may pading nga ako dyan na gano'n. Sabi ko, baka, aloy-halo, baka kasi bagong amay, pangan pinuno, ini o bagong buno.
Mainot ako magbabagi ng ano, Alex, na kung maiba pa ako, mabalik ka na naman San Francisco. Takan niya, no? San Francisco to San Francisco ka, babalik-balik. Para ni na, ang taduman ang kumaagi man sa cocktail na. Kasi kung kadikit lang sila, irinutal sila ang bulangan. Iyo. San Vicente ba na yun? Sunod ka ni San Vicente, San Jose na. Hindi na to si Papa Prince. Day pa. San Vicente pa ni. Oo. Oh. San Vicente pa ba ni? Yun, napagano si Kuprasan. Oy. Diyan to na. Diyan pa kasi si Papa Prince. Alat lang, tayo kinilita. Baka makaiba si Carnico at Yan na pula, tapos yan jockey. Ito ang tayo. Prasan. Yan. Passport mo. Yan una hindi. Pag Si Chocolate, sigurado nga napang chocolate yan. Alis sa Si Brazil mong Si Brazil. si Brazil mong sombrero. Mayo ba si Brazil? yan una hindi. Ayaw na. Okay, thank you. Okay, salamat man. Abay. Hanggang sa muli. Paano yan? Mainot ako magpalagapit. Sabi ko na, nako yung urani may kuprasan ako na iiling ah. Bato kaya to duman nagpara. Iwan to siya nagpara. Diman, ang kitatanda ko ng kuprasan eh. Kung siya nagpara eh, sa tungkol ng kuprasan. Ay pa. Kaya nag-iirito mo na. Luma na. Mangyayari ka to, kiniling, kaya gagawing ano. Chorizo. Chorizo. Inapon sila sa mga Dapat lahat paparahin nilang motor. yung gano'n. Yung beses sa to yung Cristo. Kahiling yan, Ray. May pili o na.
Pasakaw. Five, 75 degree. Ano, 55? 55, 75. 153. Diyos. Ay, video pa lang ko. Hindi, pwede may doktor. Dahil, oh, 250 degree. Oh, naman maganda to 50. Hindi ka man akong tinda. Man. O degree 250 man, oh. 250. Pero makang tinda. Ay, kuha pa rin eh. Pero yan na. Mga taga-taga na Kasi siya. itong na. Kaya barato na. Pabaratuhan ni kita, diretso kayang kabuno, pagkabuno, tinda. Dahil na nag-aagi ng ano, Lagi sa animal lang Quarantine. Quarantine. 270. Ubos na. binungkal ng tulay. Pagkarin ang pagbato, masinsin na.
traffic, laro ng oras, alangan ng oras. Saan itong bulalo, ano, sabi mo? Kaya pag kita naagi. Yeah, correctly. Yeah. Aray. Yan, karagol lang ang parada na yan. Diyan yan nakikan. Ayun, may farm view. Puron, kadakol na po puron doon. Diyan ka nasisiraman. Kato, bulalo lang yung kadakol ng panira. Mabig naglaga na nila ang pag Oo, dinagdaga na, kadakol na. Pang add-on sa sainda. Bulalo. Pero masarap man talaga. Nasiraman talaga ang bulalo. Talagang bulalo talaga ang lasa. Pero magkapanong itong di Escalante. Ay, Escalante. Ayaw ka pa kasi Escalante. Mana? Escalante Mas itong yaon doon sa diversion, nag-ubusin na ka to sa diversion. Oo, Ayaw na. mana? Kadakol, paminta. Tapos ang gulay. Ayaw. Escalante, bulalo. Init talaga. Dahil nagkuhan nung nakamauran kasi yung nagtirdiklong. Malanit na. Anit. Grabe init. Simple lang mga dalaga nila. Hindi, nang-overtake. Simple lang. Dalaga lang, 40-50 na.
pa. Kaya walang pinapulipyo. Kailangan ng espalto. Bagong espalto. Sayang hindi ako mamakipit yung smart. Pupuun pa siguro. Yung pag-aaral lang yung mag-tennis na. Bangge, karo sila nagigibo. Kinis oh. Hindi, para sunod niya lang ang truck. Alauna na pa, Popits. Thank you for watching.